Here we go. Hello everyone! For today's video, tuturuan ko kayo kung paano gawing invisible name ang Facebook profile name mo. Let's get started. Open the Facebook Lite application. Tap the three horizontal lines. Go to Settings. Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano kopyahin ang invisible symbol na nasa YouTube app. Pagkatapos mong mapanood ang videong ito sa iyong YouTube app, pindutin ang share button. Kopyahin ang link. Sunod, open mo ang Google Chrome application. Ilagay dito ang kinopya mong link. Click here. Hold-click mo sa tapat ng invisible symbol para makopya ito. Ngayon, bumalik ka sa pag-edit ng Facebook profile name mo. Click Review Change. Click Save Changes. Now, go back to your Facebook profile. Congratulations! Invisible name updated successfully.